Ngayong hapon guys, welcome to my channel. Mauna akong trabaho guys. Makatulong hapon. Magpunta. Mag-forward ang pixel atong sa info. Diretso ba ako kung pagbutang mo na yung nga ni Sir Christian James dito ko? Hindi na po. Kuwang mo kita niya. Buwa sa dyan niya ni nakalimutan ang butang. Murag duha man ito. Kasama mo, submit pa ta nila. Ipadara naman ugma ni Kuan mo. Ato man ugma si San Vicente o si Tigbaw. Nakasag-o Ako na lang may kuha na ni. Diho ka naman ko. Ako lang may sadya. Suguman. Kanina na may kuha. Ako, Well, ikuan na itapan na niya. Inguman o permanda. Ihatay mo. agad eh. Pero man, dali mo dyan. Ako ray kuan. Una halam ni. Ano naman eh. Oh, di ka ne? Hindi ko manala ni da. Ihatag na ako.